hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the re-elected Liga ng mga Barangay President of Bacolod and to represent as an ex-officio member of the Sangguniang Panlunsod. We have Councilor Lidiglis Gonzales Palen. Hello ma'am, good morning. Ngayong aga, Action Art, ngayong aga sa ating mga listener. Merry Christmas in advance sa imo, kag advance Happy New Year sa pamilya mo, Merry Councilor. Christmas, ma'am. Merry Christmas. Ma'am, kahapon talas, bali kundi tapos naging man, naging matawhay man lang ang eleksyon kahapon ninyo, ma'am, no? Yes, Action Art. So, ginfollow ito lang ang prescribed steps and procedure na ginhatag sang Liga Nacional. Mm-hmm. So, with the cooperation sa ato na punong barangay, so successfully natapos mo. So, bali ang tanan nga mga barangay kapitan, bali ang presensya nila ara gid 100% kapon. Yes, nang nakakita isa ka-absent due kay na hospital siya. Uy. So, we have only 60 punong barangays. Okay. Now, although may-ari ko di kopya sa mga nagdalaog, suliton talang ikaw ang re-elected, an opposed man nga Liga ng mga Barangay President. Your vice is the punong barangay of Mansilingan, ma'am, no? Yes. Aha. The other officials, bali an opposed man ni ang inyo auditor? Yes, re-elected also. Kaplin de Leon. Kaplin de Leon. Ma'am, sa mga board of directors, na naman, may isang nagpapili nga why siya malakip di sa listahan o kung why siya magdaog, daw mo na? Yes, sobra ang ato na board of directors. 9 ang nag-file Action Art, so only 8 ang kwaon nato ng board of directors. Okay. So sa 9, sinong why makalakip, ma'am, nga kapitan? Si Cap Elmer Villanueva of Barangay 40. 40? Si Cap Elmer sa Barangay 40? Yes. Aha. So, why, sa mga listahan nga nakita ko diri, siguro ang man newcomer, di nga nangin part is Arnel Binamin, re-electionist, ini siya o nakabalik man after nga nalutos ng liga ni eleksyon. Ang the rest ni, kag si Kwan sinugi Vito sang Granada, the rest ni mga incumbent barangay captain man lang yung councilor, no? Yes. Ato na newcomers sa board or as punong barangay, except Vito, but the experience administrator man sang barangay Granada for the past years, pod kay Baldo na comebacking na to na punong barangay. Yes, punong barangay. Then also, ang ato na ang boards na to are mostly man incumbents man. But si Kap Jerry Tingson, 3-term na punong barangay, Kap Bibing Nobles. So, isa na to ka SGLG awardee na punong barangay. Kap Romel Flores, isa ka big barangay Manaton. In the central part of Bacolod. Isa is Kap Nino Pachere, incumbent nato na legal board, nato na treasurer. Upod man naton ubra for pila ka years sa liga ng mga barangay. Then we also have Kap Jerry Tingson of Barangay Estefania. I see. So, bali, since tapos sa ginaman ni and no timely man because today is the launching of the Asenso Movement Unity of Mayor Albi. Siguro ini mag-anchor man no sang mangin commitment kag expectation naton under your leadership again as the head no or president of the Liga. Ma'am, with this new mandate nga ginatag sa imo sang Liga, ano expectaron naton kag what are your future plans for the Liga? Yes, Action Art, ikaw isa gid ka naging saksi kag nag-follow sa ato ng function sa Liga ng mga Barangay, especially during Emergency Operations Center. Yes. So with the given of the new mandate, ng ngaton is patagayon naton na make sure naton ang coordination between the barangay to the city and city to the barangay na which
ang programa sa city important and vital role lang ato ng mga barangay. So make sure na to na ang programs na gina-implement sa city makascade sa ato na 61 punong barangays. And also ang ato ng mga programa sa barangays ma-align man naton sa ato ng city. And ang ato na dream to Bacolod City to be the super city, ang isa ka key factor is i-guide naton ang ato ng mga punong barangays together with the ILG and other agencies or other departments sa ato na syudad. Na ang ato na 61 barangays maging passer sa Seal of Good Local Governance for Barangays. Yes. Kabalo kitang ang pag-manage ni raw pareho kamutanan ng mga punong barangay and ikaw ang mag-represent sa ila. I know nga may mga different perspective, different plans, different status sa ila tagsa ka mga sa inyo tagsa ka mga fans. Pero siguro challenge niliwat sa imo on how to unite sa mga member mo man sa liga dira nga why na sang political boundaries or barrier balangay ng for unity gid nga plano, Councilor? Yes, ang panawagan naton actually ang panawagan gid ni Mayor Albi Benitez which i-launch niya today is unity of all barangay officials, unity of all political colors sa Bacolod City. Kaya ito isa sa hindrance na nag-affect sa ato na pagserbisyo sa pumuluyo is because of the political colors, no? So for some other reasons, so dapat united ang importante pag sa kanan action art set aside the politics kung may magit na hindi mo ang iyan na stand for the political party. But at the end of the day, we will put things together in the table. Kaya ubra lang kita para for the good of our respective barangays. Aha. Pero sa karisma mo, na 16-0 mo gani ang barangay mo da. Hopefully, ang sa mga pariyo mo sa liga, kung ini mangin tayo, yun man ang unity nyo dira, hopefully, Councilor. Yes, honestly, ang sa 61 po ng barangays na ito is a different scenario. Kaya all chief executive, chief executive, legislative sa respective barangays and judiciary, they're all empowered na to ng mga leaders sa barangays, no? But dapat kita action art na with the support sa aton ng barangays kag ang importante mananda ang respeto sa mga perspective nato na punong barangays ara. So maano naton mapatigayon naton na peaceful kag united ang aton liga ng mga barangay sa Bacolod. Aha. So good luck sa imo. Kag karon by the way, ano matabo si ni Ma'am tanan nag-commitment to attend especially mga punong barangay kag the rest of mga barangay officials? Yes, all invited ang aton kapitan, kagawad, SK and SK kagawad. And ang aton ng mga some of the supporters man sa aton na barangay. But may limitations kita na may akala kita some na akay dalon tutos kay ang capacity hindi man enough, no? But we are expecting siguro more than 30,000 to 40,000 people karon sa Paglaom Sports Complex for the unity para sa tanan-tanan sa naton kabarangaya, no? So based sa aton na record, almost sa aton po ng barangays are coming in kay ang aton na officials. Ma'am, to the people of Bacolod City and to your fellow liga ng mga barangay members o mga punong barangays, anong mabilin mo sa ila o anong mensahe mo sa ila? Especially sa bungog, we are almost celebrating sa ginatawag naton nga Christmas Day. Anong mabilin mo nga mensahe sa ila? Yes, action art ang aton is first mapasalamat kita na for the punong barangays naton fellow punong barangays for the support sa pagrespeto kag looking forward sa ilang cooperation. So for this Christmas season kabay pa na
our hearts will be filled of love. This Christmas season is hindi lang, it's not just a Christmas tree and decorations, Christmas lights, but let us show love. As one Bacolod noon, kag one ka barangay sa ato na respective barangays man, kay kung there is love sa ato na kabarangayan, hahapos tanan kay kuligan nato ng ato na barangay, especially those newly elected nato na officials. Para sa ilan na term magtayo yun, kaya so let us be united. Yes, ang importante pagiguro family mo kay without them and without their support, without their understanding, kung ako guro halimbawa abi amo ni ang sitwasyon, diri na ko gatrabaho sa radyo, daso nang asawa ko mo pa nang iya posisyon, batya ko talaga sana lang makita ay mo. Why, mayo man si sir kay do intindido kag supportive gid si husband mo ya ma'am no? Baw, kanula lang siya pamati no. Amo nang iban mo, ang iban nga nagapangalagan sa kapin ba sa gobyerno? Kinanglan mo mangin successful ka nga isa ka public servant kung may naga-support behind you, especially your family. Amo gina sila ang naga-support sa imo spiritually, morally, kisa financially aras la. Yes, correct. Action Art. So nagapasalamat man ta sa support system na ginahatag sa family, especially on my part sa ako na husband kag sa ako na only daughter. So sa ila na na patience, understanding. So but ginabalance sila ang time kag enjoyment sila na duwa kag both do man sila sa ilang na role para mag-contribute para mag-support kag mag-bulig sa aton mo ng mga obligasyon. Sige, amo gina. In the name of public service, kabalugig kong happy na sila sa mga na-deliver mo mamandra. No, not only for Barangay Takuling but for Diliga. On that note, salamat kay Counselor and thank you also for giving us the time nga makasugilanon sa imo. Action Art, thank you, Gid. Kag Merry Christmas and Happy New Year sa ating listeners. Salamat. Good morning. Thank you. Action Hotline. So, bali sa mga